Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, first time ko pong gagawin ito. And by the way, we are in Thailand. This is our second day. Meron rin tayong vlog nito. But I will probably upload it at a later time kasi mag-edit pa and all that. But for this video, gusto ko lang i-share sa inyo dahil ang daming nagtatanong at ang daming curious kung ano yung laman ng makeup kit ko pag nagte-travel ako. So there you go guys, if you want to know what's inside my travel makeup kit, just keep on watching. So ayan na nga, let me show you my makeup travel kit. Parang, ay baliktad. Travel makeup kit. Or makeup travel kit. Whatever. Basta, yun na yun. Kung ano yung makeup kit ko when I travel. Yes, medyo malaki siya kasi andito na siya lahat, guys. Doesn't mean na travel makeup kit is dinadala ko to everywhere I go. Hindi naman. Ito yung naiiwan sa hotel room. And, andito na siya lahat. So, ayan. Start na tayo, guys. Sa kung ano man ang laman ng aking travel makeup kit. Of course, first and foremost, I have my beauty blender from Miss Bella. Ito, lagi ko siya ginagamit and meron silang egg na lalagyan. Perfect for traveling. So, ayan. Isa lang naman dinadala ko kasi isa lang naman ang aking kailangan. And, of course, I have my primer. Isa lang yung dinadala kong primer eh. Ito siya. Sa lahat siguro ng parang makeup video ko, ito yung ginagamit kong primer. Ewan ko, siguro kasi ang dali niyang gamitin and effective naman siya sa akin. So, I use this Quick FX No Shine Mattifier kasi I'm super oily. And of course, meron tayong mga foundation. This is the Maybelline Super Stay. Ano ba yung shade ko dito? My shade is Buff Beige. Kwento lang, mahilig akong mag-Shopee and yung mga makeup na binibili ko most is from Shopee kasi tamad po akong pumunta sa mall. Especially kung alam ko na yung shade ko, magre-restock lang ako ng mga items. Usually sa Shopee na lang ako bumibili. Alam ni Miguel yan, bago ako matulog, addiction ko yan sa Shopee, I swear. Lagi ako nag-check ng mga ano yung naka-sale, ano yung mga binibenta nila. I just wanna share na magkakaroon ang Shopee ng isang bonggang-bonggang sale for their beauty and fashion category happening on April 26. So make sure guys na abang-abang kayo sa Shopee sa araw na yan. April 26, ilagay nyo na sa inyong mga kalendaryo. And also meron po akong promo code para sa ating mga first time users. Ilalagay ko po ang promo code dito sa baba. Ayan. Pag ginamit nyo tong promo code na to, magkakaroon kayo ng 100 pesos off with minimum 500 pesos spent. And for this promo code, 1,000 users will be able to use it. So, ayan guys, abang-abang na po kayo sa Shopee.ph para sa kanilang beauty and fashion sale this April 26. Tapos, yung isang foundation is this one. Bello Tinted Sunscreen. Ito ginagamit ko pag alam kong sobrang init at pag umaalis ako ng umaga. So, kanina, pumunta kami sa temple tour. Ito yung ginamit kong foundation kasi ayoko na nagsa-sunscreen pa tas foundation pa. At least ito, 2-in-1 na. And this one, guys, mabibili mo rin to sa Shopee. So, pag nagre-restock ako, Shopee ang pag-asa ng bayan, guys. Of course, meron akong concealer na dala. This is also Maybelline. So, perfect match siya dito. Etong foundation na to, ginagamit ko pag may lakad ako sa gabi, ganyan. Or actually, pwede rin siya sa umaga. Pero pag mas gusto ko yung heavy coverage, ito yung ginagamit ko. Pero since yun nga, sobrang pawisin ako, guys. So, mas nagagamit ko tong Bello Tinted Sunscreen. Lalo na ang init ng panahon. Next is yung mga powder na dala ko. And I think I have 3 here. Ito, yung Elana Loose Powder, Mineral Powder. This one, gustong-gusto ko siya kasi light lang siya on the face. Pero, maganda na yung coverage niya. Like, yung mga blemishes mo nawawala. As in, para rin siyang foundation, pero mas light kasi nga powder siya. This one yung Elana, pag nagre-restock ako, ayan, Shopee, meron din sila, guys. Yung gustong-gusto ko nagsha-Shopee eh. Everything is there already. Next is we have Makeup Forever. Ito yung velvet, parang press powder nila. Super love this. And we also have the loose powder. Ito kasi ano lang siya, parang luminous lang siya. And ang ganda nito kasi sobrang tanggal yung oil ng face mo, guys. So, tong dalawang to, parang ginagamit ko siya pag, ayan, may mga night out, event, ganyan. Next is
Parang dami kong bit-bit pala guys na pang makeup. Kasi, alam mo yon, it's better to be safe than sorry. So, okay na yung sobra-sobra, char. Kesa yung kinukulang ka. So, next is pangkilay. Actually guys, ayan, kakaligo ko lang ulit kasi sobrang init nga. Kakagaling namin sa temple tour. So, naligo ulit ako. So, eto na nga, hindi pa ako nakapag-plancha and all that. Basta pa yung buhok ko. And magme-makeup ako ulit ng very light. Kaka-tattoo. Hindi ako masyadong nagkikilay. Pero nagdala na rin ako just in case na gusto ko lang ng pack na kilay. So, I have this Benefit products with me. So, meron akong Gimme Brow. Meron akong Precisely My Brow Pencil. And, ayan yung brush na ginagamit ko. And pag tinatamad ako na mag-shape and all that at gusto ko lang ng mascara, ito yung ginagamit ko. This is from K Palette. Ito, mabibili mo rin siya sa Shopee. This is the Lasting Eyebrow Mascara One Day Tattoo. Ang gusto ko dito sa K Palette na to, kahit pagpawisan ka, besh, at haggard-haggard ka na, intact pa rin yung kilay mo. Kasi talagang hindi nahuhulas yung eyebrow mascara na to. Kasi yung maganda kasi sa K Palette, ang gusto ko sa kanila, talagang lasting yung mga products nila. Sobrang pang one day. Hindi mo na kailangan mag-retouch ng mag-retouch. So, kung yun may mga tours ako, ganyan. Kanina, ito yung ginamit ko. And pag nagmamadali ako, kasi parang ganun-ganun lang. Ay, ayan. Ang clumsy ko. Ganun-ganun lang. Okay ka na, you're ready to go. Isa lang yung dinala kong pang eyeshadow, guys. Kasi hindi ako mahilig mag-eyeshadow. At hindi ako marunong. Let's be real. So, etong Maybelline Temptation. Eto, mabibili mo rin sa Shopee. They have Maybelline products. Ito, I like it because, ayan, may pang natural ka. Like, yung pang everyday lang. And yung parang may pang nighttime ka na pang event. And may highlighter na rin siyang kasama. So, very easy to use lang. And at least, andyan na siya lahat. Madali lang siyang gamitin. Next is yung mga powder like blush on, highlighter, ganyan, na mga dinala ko. So, for the contour, dinala ko is, ito, Wet n Wild. Sobrang gustong-gusto ko to. Kasi madali lang siyang i-blend. O, tingnan mo, butas na siya. So, ibig sabihin, lagi ko siyang ginagamit. And I also brought my hula. Ito kasi very natural lang siya. Lalo na pag beach trips, ganyan. Sobrang okay siya. And sobrang daling i-apply din. And may kasama na kasing brush. Yan. Super nice rin tong hula na to. And for the blush on, may dinala akong ito from J-Cat. Love Struck. Gusto ko rin to. And ginagamit ko siya pag yun nga, may mga night events, may mga party, ganyan. Pero pag yung morning, ganyan, na alam ko pagpapawisan ako at medyo haggard-haggard, ginagamit ko to, yung Lasting Cheek Tint from K Palette din, guys. Kasi one day tattoo rin siya. This one also, meron din sa Shopee. I think K Palette products lahat nasa Shopee. Lalo na sa mga kagaya sa akin na pawisin, very effective yung mga products na ganito. Kasi ang bilis humulas ng makeup sa akin, guys. Kung alam nyo lang, nakakalungkot. Kasi effort ako ng effort na maglagay ng makeup, pero yun nga, mabilis siyang mawala. And next is ito. For my highlighter, I used the Dandelion also from Benefit. So, brushes, ang dinala ko, 4 lang. Sobrang clumsy ko talaga. Ano ba yun? Ito, para sa loose powder. So, ito para dun sa translucent and kahit dun sa Elana. This one is for my pang-contour. Super favorite ko to. Sobrang dali niyang ano yun. I think this one is from Elana. Ang alam ko, meron din sila nito sa Shopee. And this one is from J-Cat. Ito pang ano to sculpting brush. Ginagamit ko siya for my nose contour. Sobrang okay na. Ang dali niyang gamitin. And sobrang soft. And this one, of course, ginagamit ko for my highlight. Ganyan. For the highlighter, sis. For a glow up. Ganun. Move on na tayo sa lips. So, may mga products akong dinala na parang for lip care. This one from Elana also. This is the lip scrub. Kasi, guys, mabilis mag-dry yung lips ko. Kasi, ewan ko, lagi ata akong dehydrated. Hindi ako mahilig uminom ng tubig. Which is bad. Pero yun, I use this para mag-scrub ng lips. And super okay niya. Sobrang bango, sobrang sarap. Strawberry flavor kasi siya. And of course, meron rin akong, I have the Lucas Papaw ointment. Sobrang effective rin ito to moisten your lip. Ayan. Move on na tayo sa ating mga lipstick. I also have this lip tint from Face Shop. Mahilig kasi ako talaga sa tint, guys. Lip and cheek tint kasi
tamad ako mag-makeup. And usually, nagmamadali ako. Always on the go. So, sobrang okay niya kasi pat lang, ganyan, lagay-lagay. Sobrang dali. And dalawang shade yung dala ko. This one is pag gusto ko more red, as in like cherry poppin red, ganyan. Ito mas light kasi to. Parang mas pabebe. Usually, mas ito yung ginagamit ko. I like this shade. Super nice na. Meron din akong dala from Tony Moly. This one, you can buy also from Shopee. Ito yung bago nilang product. It's the Lip Market. Ang maganda kasi sa kanya, sobrang ganda ng mga shades nito. Pero ito yung favorite ko. Hindi kasi nakalagay dito, guys, kung anong shade. So, I'm sorry. I can't share kung anong shade to. Pero, ayan siya. For a closer look, para just in case, ano ba to? Ayaw talaga mag-focus, besh. Para kasi siyang may lip balm na kasama. So, yun, pag feeling ko sobrang dry na yung lips ko at kailangan ko mag-lipstick, ito yung ginagamit ko. Yun lang, mabilis lang siyang matanggal. Pero hindi, medyo may pagka-matte din kasi siya eh. So, hindi naman super mabilis. Pero, you know what I mean, compared sa lip tint. And also, I have mga pang-lavar na lipstick. Kasi syempre may mga event tayong pupuntahan, ganyan, may mga party, mga nightlife, ganun. So, nagdala ko mga pang-lavarn ko. Yung mga lipstick nito is from Sunny's Face. Binili ko lang to sa Shopee ulit. Oh my God. Napaghalataan na medyo addict ako sa Shopee, guys. Pasensya na. Pero sobrang easy kasi, lalo na pag alam ko yung shade na gusto ko, parang add cart, tapos madedeliver na sa bahay nyo. Walang kahassle-hassle. So, for this Sunny's Face, I have Girl Crush and Hot Sauce. And also, I have, syempre, face spray. Ginagamit ko to para mas set ang aking mukha. Wow, kala mo naman expert. Sobrang konti na nga lang niya, oh. Lagi kong ginagamit to. And last, but not the least, last product na natin to. Of course, meron akong dalang makeup remover. This one, this is my super favorite. Kailangan ko na nga bumili nung maliit eh, kasi yun yung pwedeng for travel. Ewan ko ba, dinadala ko tong malaki. Bibili na lang ako sa Shopee, kasi sa Shopee ko rin to binili. So, this is Clean It Zero Cleansing Balm Revitalizing. Sobrang I love this makeup remover. Actually, si Ronan yung nag-ano sa akin ito. Nag-recommend. Guys, sobrang ang dami pa niyang laman, no? Sobrang konti lang yung kailangan mo, pero sobrang tanggal lahat ng makeup mo. Kahit 3 kilo pa ng foundation yung nilagay mo sa mukha mo. Kaya niyang tanggalin din. So, super dinadala ko talaga to when I travel. And yun, wala akong dalang mascara, by the way, guys. Kasi, meron akong eyelash extensions ngayon. So, yun guys, yun na po yung laman ng aking travel makeup kit. And bago natin tapusin ang video na ito, I just wanna share that magkakaroon ang Shopee ng isang bonggang-bonggang sale for their beauty and fashion category happening on April 26. So there you go, guys. If you have any questions, just comment below. And if you enjoyed this video, don't forget to like and share it. And of course, don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much, guys, for watching. Till my next vlog. Bye!